Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay yung ilang beses na ring naitanong sa akin uh, sa comment section. At ito po ay tungkol sa unang bulaklak or unang bunga ng ating tanim. So dito ang example ko ay itong aking tanim na sili. At uh, ngayon ay uh, nagumpisa na siyang magbulaklak. At kung mapapansin ninyo, itong aking sili ay bata pa. Ayan manipis pa ang kanyang katawan. At sa kanyang murang edad ay nagumpisa na siyang magbulaklak. So may nagtatanong sa akin, dapat bang tanggalin ang unang bulaklak ng ating tanim? So ito po silil lang ang example natin, pero ito ay uh, applicable din sa iba pang mga tanim kahit kamatis 'yan, halimbawa or talong or uh, okra or kahit na yung gumagapang, ang palaya halimbawa. Ano po? or pipino. So kahit ano pong tanim yan, ang tanong lagi ay dapat bang tanggalin ang unang bulaklak or unang bunga? Ang uh, sagot ko po dito ay depende. Kung ang iyong tanim ay bata pa, katulad nitong aking sili dito, manipis pa nga yung kanyang katawan, hindi pa nagwoody yung kanyang main trunk, kulay green pa siya. So ibig sabihin po ito ay batang bata pa. At hindi niya kayang patuloyin ang kanyang uh, mga bulaklak. Pwedeng magbunga siya pero sa pagbubunga niya ay uh, babagal or almost titigil na yung kanyang paglaki kasi magfo-focus ang halaman sa pagtutuloy ng kanyang mga bulaklak para maging bunga. So para sa akin po, pagka-bata pa ang tanim, dapat tanggalin na kaagad ang bulaklak. Huwag tayong manghinayang. Dapat yan ay palakihin pa natin ang ating uh, tanim. So in this case, itong sili bata pa siya. Gusto kong makita na mas lumago pa yung kanyang canopy. So sa ngayon, ito pa lang yung Y sa baba and then nagdevelop ng Y pa dito sa itaas. Meron pa uli dito sa bandang itaas. So dito, sa pagtanggal ng mga bulaklak, or kahit na naging bunga na siya, ay may encourage natin ang tanim na magpalago pa ng kanyang mga dahon, ng kanyang mga tangkay at magpataba ng kanyang main trunk. Conversely, kung magulang na ang inyong uh, tanim at uh, panahon na para siya ay magbunga, ay hindi na natin kailangan tanggalin yung uh, unang bulaklak or unang bunga na magkakaroon siya. Kasi po, sapat na siya sa edad at uh, tama lang na magbunga na siya. Actually, nung uh, araw ang kinag pinagkukunan po ng binhi ay yung uh, unang bunga kasi kadalasan malaki yung unang bunga so pag magulang na ang tanim hayaan na siyang mamulaklak at magbunga at madali mo namang malalaman yan o makikita sa itsura ng iyong uh, tanim gaya nga nitong sa akin na batang bata pa siya payat pa actually po ito ay mag iisang buwan po lang mula nang ilipat ko dito sa kanyang permanent container at mabilis na yung kanyang naging paglaki pero hindi pa rin sapat para siya pabungahin o hayaan na magbunga. Tanong, bakit ba maagang namumulaklak ang ating mga tanim? Well, kadalasan po yan ay una-una dahil sa stress. Maaaring uh, sobra siya natutuyuan ng lupa or kaya dahil sa sobrang init ng panahon. At ang isa pang napansin ko na maaaring dahilan ay yung ating fertilizer na ibinibigay. So halimbawa, maaga tayong nagbigay ng fertilizer na triple 14. So yung triple 14 o yung complete fertilizer ay mayroong potash. So maaaring nag-contribute din iyon para sa kanyang maagang pagbulaklak. So meron pong ilang bagay na maaaring maging dahilan kung bakit sa murang edad ay nagbubulaklak or namumunga ang inyong uh, tanim. Gaya nga dito, namaga ko nabigyan ng triple 14, ayan naglalabasa na yung kanyang mga bubot na bulaklak. So tatanggalin ko muna itong mga bubot na ito at uh, ahayaan na siya ay mas lumaki pa. Anyway, ito naman po ay aking uh, paraan lang kung gusto ninyong patuloyin ang uh, bunga ng inyong tanim. Uh, Tanim kahit na medyo bata pa ay nasa sa inyo po yan at uh, obserbahan na lang kung ano ang magiging reaksyon ng uh, inyong tanim. Sa akin po kasi base sa observation ko doon sa mga nauna ko pa, dati pa na mga tanim na pinabayaan kung magbunga kahit bata pa ay uh, ang tendency talaga hindi na siya lalaki at yung mga dahon niya ay uh, magkukulot. Kasi nga yung kanyang sustansya ay mapupunta sa pagpapalaki ng kanyang bunga. Ultimately, nasa iyong nga uh, pag-aalaga at observation na rin kung dapat bang tanggalin o hindi ang unang bunga ng iyong, iyong tanim. Sabi ko nga sa akin, pag bata pa tinatanggal ko. Pero pag matanda na siya, magulang na, ready ng magbunga, pinapabayaan ko na po yun. At huwag tayong manghinayang sa pagtanggal ng kanyang mga bulaklak habang siya ay bata pa. Dahil ang magiging kapalit noon ay yung kanyang mabilis na paglaki, paglago ng kanyang mga dahon at uh, mga sanga na later on ay makapagbibigay sa atin ng mas maraming bunga. Huwag tayong magmadali. Ang sabi nga sa English, patience is a virtue. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my other videos. Bye-bye.